Ito, isipayan natin itong bahay na to. Palitan ng bago. Yan ang trabaho namin ito. Yan, subscribe na. Taas ng puno guys. Guys, singiting guys. Singiting guys. Uy, ano ba? Ang taas guys. Yan na po. Putol ni Bibi Martin ang puno. Sobrang taas yan guys. Baka hindi kayo maniwala. Baka mahilo kayo sa sobrang taas. Sobrang taas yan guys.